Iting, iting! Saan ka? Sir, padung ako dia, sir. Halika, halika, halika. Sir. Ano paggawa ko sa Sir. Sama, sir. ito ba? Oo. Takpan mo ito. Takpan, sir. Takpan. Kailangan takpan mo, baka pasusin ka ng masamang tao. Sige, sir. Sige, sir. Ha? Ako na takpan, sir. Saan nang takpan, sir? Saan nang takpan, sir? Pagtanong ka ni Kikoy, kung anong Sige, salamat, ibig sir. sabihin sa takpan. Salamat, sir. Saan ka ni magtakpan, ha? Ting! Yes, sir. Tika, Sir. Sir. dito naman, Oo, sir. tulungan mo si Kikoy ha. Gawa tayo ng sispa dito. Kaya lagyan ko itong mga tilapia. Bangus. Sige, sir. Sige, sir. Ha? Sige, sir. Sige, sir. Tindihan mo ang sabi ko? Ha? Mutan lang kong kito, sir. Sige ko may sabaw na sa kuwan, sir. Pwede ko na Tagalog. Di mo kibaw tao mo sa Tagalog, sir. Matagal na ka dito, hindi pa mo alam. Sa amang ko, sir, nga. Huwag mo kayo tao kay grado, sir, nga. Sige, sige. Mo gali, sir, nga. Ning ari ko. Magpatulong ka ni Kikoy. Sige, sir. Sige, sir. Sige, Tulong, sir. patulong ka. Okay. Salamat, sir. Salamat, sir. Hey! Sir. Halika. Okay, sir. Magsaing ka na, magsaing ka na. Okay, sige, sir. Salamat, sir. Tanghali na, tanghali na. Okay. Pasok, pasok. Iskot, usang to di mo ni sir nga magsaing. Si ko yung hibaw ato. Ako di ko hibaw at tao lang usan ang tiragal ko magsaing. Ano mo tanong kung si ko? Tuar ko sa pispan. Kay nagdalir ba ko ni si gutom na. Ay, kuy. Usa to gi mo ni sir ko nga pasaing mo na kuno ko sa magsaing. Sus na ko na Kikoy. Sir, taon sir kinagdalir Matagal ka na dito sa Manila, hindi ka pa rin nakaintindi ng Tagalog. Sumabitaw na nangutan ko ni Musir kay okay nangano ko si Sir Peter gutom niya. Unsa man kanay ako nang pagsaing, unsa man nang magsaing? Maglungag ka dito sa kusina. Maglungag ka dito sa kusina. Anong amo ni ko sir, salamat kay Koy. Gutom na ito nga mo karon. Okay, salamat kay Koy. Sir! Sir, Ano ba? Tapos ka na ba nagsaing dyan? di ko makalong sir. Waray kihoy. Di ko makalong sir. Waray kihoy. What the suntukin ko utak mo? Anong kihoy? No. Kihoy sir. Ha? Kihoy. Anong kihoy?